So ito, maglalakad na kami. Sabi ko si Pinoriel, ang pinakagwapo dito sa Bula. Yun, nakakuha mo. Natumbok mo. Pag sinabi mong mati ni Idol, pupunta agad sa bahay nila eh. Ni The best. Ang layo. Ang dami nila oh. Malayo-layo pa to. Ano tayo para ano? Dito tayo sa gitna para kitang-kita na. Let's go. Para maganda yung daan. Ayun na sila, Joy. Wala, nakarecord ka sa video. Lagot ka. Sina, sila dyan. Lagot ka. Sila lang. Si Joy lang, si Joy. Paano kasi Kahit sila? dito, di pakita yung tubig oh. Layo nga eh. Ito yung linalakad namin ni Papa Magulang sa araw-araw. Umaga hapon. Kasi apakan mo yung tae para medyo mabilis. Chocolate oh. May chocolate. Bilog-bilog. Malapit lang mo. Nilalakad araw-araw guys ha. Isipin nyo yun. Everyday, umaga Everyday. Oh, diba? Umaga hapon. Andito na. Naalala ko nakapagtanim pa ako ng tsinelas dito eh. Hindi ko na nakuha. Alamig agi-agi ko no day pa ranaw. Paglam gadra lang ran eh. Yan naman oh. Sa gitna ng kawalan yan. Gitna ng kawalan. May rainbow po. May rainbow pa. Sabi ko nga sa'yo kung wala kang tour guide, sa iba ka nalulusot eh. Hindi mo na alam saan ka ng lugar. Ayun, may rainbow ba yun? Ha? Oo. May kayamanan sa ilalim na. Sa prank. Di totoo yan. Leprechaun. Sa prank. Bilog yan eh. Bilog talaga yun. Diyan ka nag-inom ha. Bilog na sabong. Oo. Farmer sa'yo niya. Yan yung likuran. Nagpa-vlog ka dito din? Oo. Baka ako mag-hardiner. Kasi kung nilalakad, hingal ka na. Paano tumakbo ako? Kasi hinahabol ko kayo. Lawak Saan ba ko. to? Alala mo ito nilalakaran natin ng tabi, di ba? Yes. Sumakay kaya ako sa kalabaw. Sayang! Ma! May ano? May ano? May? Wimbo! Sayang! May bag ako. Sayang daw. Sayang may rainbow. Sayang may rainbow. Rainbow! Ah! Ilang taon na, ngayon lang ulit ako nakapunta dito. Oo. Dapat medyo dinadalas-dalas mo rin. Nakakawala yung ano mo. Mula nung di na Pangisda. nang isda si Papa. Ay, puro sayangin. Ay, daya. Pero kasi, ano ito? Ewan ko, pag pumunta kami dito, nawawala yung agam-agam namin sa Maynila eh. Mas gusto namin na iwan yun dun. Yung relax. Ganda ng rainbow. Umuulan yan dun. Oh. Pagka ganun. Yan sila. Mamaya din namin sa gitna. Pagod na si ano? Si Joy. Sa banta. Sorry, malayo pa tayo guys. Si Malaya ang mga ibon. Malaya at malaya. Malaya ang mga ibon. Pakaganda ng lugar na to. Sayang wala ngayong harvest ng ano. Ay December kaya kape. Magulo altitude dito yung mga ganun yung camera ko. Kahit naka-steady. Walang harvest ng pakwan. Dito dati lagi harvest dyan. Dito. Mga pakwan. Pag pumunta ka, libre. Hindi na masawain. Ay nga to. Mga sa amin, boy. Sa atin ba yan? Hindi sa atin yan. Hindi. Taga rito yan. Huwag mo na anahin. Bakit ba? Anong bakit ba? Hindi ka naman kilala ng aso. Hindi nga umaano yung buntot eh. Hindi. Kulit mo eh. Naamoy niya na yun. Hi, Matt. Hi kami sa camera, Matt. Hi. Ano, malapit ba? Napunta na natin sa party, di ba? Oo.
Sarap siguro dito. Dapat pala nagbaon tayo ng kanin. Mag food trip na. Food trip. Tapos yung babalot lang sa daon ng saging. Hindi natin daan. Ito na pala yung tubig eh. Malapit na tayo dito sa bangka-bangka. Ganda ng sikat ng araw. Sarap sa balat. Yan, nagsama pa kayo ng mga bata. Yan ang magpapagabi sa atin mga babies. Pero okay lang. Tayo magmamadali. Ninat-nat nga daw, ayaw kumain sa bahay. Gustong gumala. Paano laging nakakulong ngayon sa bahay? Hindi naman nila napapansin. Hinat-nat. Si Samsam pinuhat na. Ayaw magbabuhat. Rainbow. Maputik dito, Matt. Ayun o. A few moments later. So yun, hindi na kami nakaabot sa destination namin. Dahil ang taas na ng Talayib talaga. Ito, Taas na ng Talayib. Tsaka masukal na yung daan. Masyadong maputik. Malalim, buhatin mo. Makita nyo naman. Kaya ito kakayanin. Tignan mo yung lens. Pero ng tagpo. Ibig sabihin mo daw tayong tumuloy eh. taas ng Bakit ang taas ng talay? Ano yung hindi inaanuhan? Matagal lang hindi napupuntahan te pag ganun. Malalim na to, buhatin mo sa Malalim dito. Malalim dito. Mas malalim to. Mas malalim. Saan tayo dumaan kanina? Yan. Dito tayo, di ba? Okay. Pa naman sobrang lalim. Muna kayo. Okay, damo. Kinaya mo siya maglakad. Damo. Saan tayo? Dito? Dito tayo. Wow, feel mo. Kaya pa ni Samsam. Sige, una na kayo. Sige. Samsam lang sa kalam. Picture tayo din dito. Oops. Kumunoy. Bye! Pwede din, Gora. He. Oh yeah. Malubog yung GoPro mo, sarap. Waterproof siya te. Hindi ako natatakot. So ngayon, pipicture tayo na maganda. Wait lang. Stop ko muna yung video. Abot kami ng ulan. Diba? Basa na kami. Buti na lang, dala ko GoPro. Pwede mabasa, boys. Hello guys! Hi guys! Oh, sigaw! Naging paniki ka. Hi! Ang lamig! Ay, nay, madadaan. Padaanin mo yung dadaan, nay. Hi! Ang sakit sa ulo ng ulan. Yes! Oh, yeah. Sakit ang lamig na! Cellphone ka ba sana? Sabi sa inyo ba, naabutin tayo eh. Sinabot na ulan. Samsa, magpahawa ka Samsam pag nadulas ka. Wag tumakbo, Sam. Tumakbo na si Papa. Sumunggaw ka dito. Ayan na! Hoy, may kasama tayong dalawa, bilis!
Ito naman, te. Saktong ligo na to. Ginaway. Sauce. Sarap maligo sa ulan. Nababanggit ko lang na uulan eh. Nahabol ang karabaw. Sabi ni Kalabaw, bakit inaano ako? Inaano ko ba kayo? Oh yes. Kalabaw! Wag. Papagalitan daw tayo pag uwi. Ay. Kalabaw! Diretso. Alright. Okay lang ba? What's up guys? So yun, gabi na. Tapos na ang lahat. Nakapag-bihis na kami. Nanonood na namin ng mga videos. Mineral. Banding tapos kami ni Joel. Tamang RB na naman kami. RB. Red Horse Beer. Chat lang. Konti-konti lang. Last night na namin. So bukas alis na kami. So mga bukas, mga 7 AM. Alis namin. Drive na naman. I-check natin yung kilometer kung gaano kalayo, no? Para malaman natin sa susunod na pag-uwi. Kaya dito ko natatapusin yung last day ng vlog. Pag-uwi, tsaka tayo mag-edit. Kita-kits tayo guys. December adventure namin sa Bicol. So, make sure na mag-like, subscribe, and click yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Salamat mga palaka. Babus!